mapiling ka na una-una ka na, tapos di mo alam yung dano. For the views. So what is up guys, Team Ora Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Shish. Yes, we are back guys. So for today's video guys, yan, may ride tayo, short ride lang naman this morning. So yan, for today's video, ano lang tayo, steak lang tayo, kain lang tayo, breakfast lang tayo. Puro tayo no. Yan, breakfast tayo guys. Sama natin sila Kyle, sama natin sila paring Kyle, ang kanyang ZX-10R. Steak ride lang tayo, dyan lang, lapit lang to sa Binalonan. Yan, medyo nag-crave kasi kami guys sa ano nag-crave kami sa steak, may malapit dito sa Binalonan. Sabi ko tara, sige breakfast ride natin yan sir. Malapit-lapit lang wala pa tong papel si Kyle wala pa yung RCR niya, si Jason wala pa yung RCR niya, hindi pa kami makapag Clark boy. Hindi pa pwedeng ilayo yung mga motor nila guys, pero yan, bangan nyo, pwede nang ilayo yung motor nyan, sigurado yan. Mas wala pa rin yung order na exhaust ni Kyle, grabe naman to, tagal. So yan, actually pag ganitong rides mga 4-5 kami, kaso ngayon busy na sila, ewan ko ba. Pero nung nagsimula naman kami ng Auto Bros is ano lang din apat lang kami, 5. Ako, si Cap, si Jua, ito si Kyle. Si Cap medyo busy na ngayon Breakfast ride on Sunday. Pero ewan ko kailan pa natin ma-upload to. Yan, way back 2022 ba kami nag-start. Hindi ko na alam kung kailan. Ilan lang kami, 4. Then ngayon, after nitong pandemic ba yun, sunod-sunod pa rin yung ride namin Then parami rin kami ng parami. Pero although na hindi yun kasi ang motibo natin sa group ang magparami. Dito tayo guys sa Auto Bros kasi mas gusto nila yung mas solid. Mas solid kayo. Parang hindi importante yung paramihan dito. Dito brotherhood talagang turingan namin. Halos para na kaming para nang magkakapatid ang turingan namin dito sa group na to. Kaya ito yung mahirap iwan. Ganyan, may iba ako dito nga sa Pangasinan, halos halos bihira natin pang naiikot ng mga breakfast ride to. Kadalasan Clark tayo. Sa mga matagal na dito sa channel ko, kadalasan Clark tayo, alam nila yan. Pero kung may masasuggest naman kayo, wala naman problema yun guys Pero ngayon hindi muna kasi kami makalayo-layo, kaya dito muna kami sa Binalonan. Around Pangasinan lang kami habang wala pang mga ORCR tong mga to. Yun lang, kwento ko lang para alam nyo kung bakit short ride lang kami ngayon. Ganyan, at least ngayon, diba, may kasama na tayong sports bike. Nabudol natin ito si Paring Kyle mag sports bike Dati halos tayo na lang naka sports bike puro na sila naka naked. Buti kahit ngayon napilit natin to si Kyle na mag sports bike, which is maganda naman. So ikinuha si ZX-10R. Klaro niya lang 6R nun Pero kayo, nasa inyo naman yan kung trip nyo talaga sports bike or naked. Wala namang kaso yan. Nasa inyo na yan, sa riding style nyo or riding habit nyo na lang kung tawagin. Kung gusto mo talaga nakasubsob sa motor, bakit hindi? Kung kaya ng likod mo, di why not? Yan, dami na nagsisimba ngayon because it's Sunday. Hindi ko na naman alam kung kailan ma-upload to. Team Auto Vlog, papakatamad mo boy. Wag! Baon. Tama? Kaya ulo ka
Hey, kasya yan! Kasya yan! Grabe traffic boy oh. Hey, tahimik pa. Una-una ka, hindi mo alam yung daan. Malapit na tayo sir. Kaya guys, sa mga taga-Pangasinan nga pala dito, yun, di ko nasabi na sa The Gardeners Restaurant tayo. Guys, yung mayari din ito, Big Bike Riders din eh. Shoutout tayo bossing yan. Pasyal tayo dito kasi masarap na yung mga steak nila dito. Steak gaming ngayon. Hindi nga lang sa Clark. Dito tayo ngayon, Tatsambay. Touchdown guys, dito na tayo sa The Gardeners. Ayan, mamaya na lang ulit. Nagtitripan mo na ako ngayon ah. So ayan guys, dito na kami sa The Gardeners. Sarado pa pero maya maya konti magbubukas na rin to. Touchdown. So yung mga kasama natin, si Jason da si Kyle. Isang 10R at isang scrambler na Ducati. Then syempre ZX6R. Ito pala guys yung namin, bodyguard namin. Tawang-tawa ako, mapiling ka na una-una ka na, tapos di mo alam yung dano. Gumilid na rin pala. Turpi ka rin. Humataw. Okay, asibok kang ka rin. Wala maya tumabi sa kalsada, sira ulo ka rin. Sakto, itong bayan. Antay doon na naman. Mamaya orderita na pala dito ay. So yun guys, dito muna kami sa Gardeners Restaurant. For the views. Ayun guys, dito kami ngayon sa The Gardeners guys. Short ride lang ngayong breakfast guys. Kasi wala kami masyadong kasama ngayon. Tatlo lang kami nila Jason tapos nila Kyle. So ito yung order natin dito. Steak gaming tayo, mga nasa 600 plus to. Ano, masarap? Yup. Sarap? Gano'n kasarap? Lambot. Lambot. Paubos naman nyo. Ayun o, Paring Kyle. wala, sila Jua, wala pa dito eh. For the views. The views. So yan guys, kain muna tayo dito. So yun guys, tapos na kami kumain dito. Malililipat kami para makapagkape-kape na rin. Tambay lang. Doon na kami magkakwentuhan siguro. So yun guys, tapos na tayo kumain dito. Kape-kape tayo boy. So yun guys, kakape tayo. Punta tayo sa Boss Coffee Urdaneta. Doon tayo magkakape ngayon.
boss, oh. Follow nyo. So ayun guys, alis na tayo. Busog naman. So guys, ito after natin after natin kumain, magkakape. Yan, dito kakaroon na ng Jollibee pala dito. So ayan guys, dito tayo lilipat sa Boss Coffee Urdaneta. Pasok natin kaya dito. So ayan guys, dito tayo sa Boss Coffee Urdaneta. Pwede yan, patang. Oh, Nina, mabawayan mo ka. Yung lisensya ko pero wala akong dala pala. Lisensya. Tanti. Visit, buti dito lang tayo. So yun guys, dito na kami. Tambay na naman ulit. So yun guys, mamaya na lang. So yun guys, dito kami ngayon sa Boss Coffee. After namin kumain dun sa Gardeners. Medyo nagpalpak eh. Tinago yung cellphone ko nito eh. So yun guys, ano lang tayo. Tamang chill lang. Tapos maya uwi na rin kami dito. Yun lang for today's video. Tambay lang tayo. So yun guys, tapos na tayo tumambay dito sa Boss Coffee. Uwi na tayo guys. So kung bago lang sa channel ko, subscribe mo na ako. Tomorrow vlog nga pala. Mahilig ko sa rides, big bikes, tambay. Yan, nasa tamang channel ko guys. So yan. So guys, uwian naman na dito kung natatapos yung vlog ko. So Ninang. So tomorrow vlog, I'm out. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.